So papakita ko sa inyo ngayon mga kalabo kung gaano kalaki yung bangka na to. At ayan ang ibang trabaho nila, yung mga bangka dito. Kinakargahan niya ng mga pinaka. Uwihan na ulit, buwasan na pala ulit. Kailangan nila yung malalaki para mas magabilis yung mga trabaho nila. Lumang na sila ng mga lambat nila. Ito mga kalabo, dapat dito sa may ilog sa atin. Tanaw mo yung mga bundok na yun kung nakikita nyo. Susum natin para mas makita nyo mga kalabo. So ngayon mga kaalabok, may panibago tayong pupuntahan. Punta tayo dito sa may tabing ilog. Pakita ko sa inyo yung ilog namin tsaka yung mga bangka-bangka dito. Sa malapit lang ito sa amin. Tapos yan yung port. Di na namin nagamit buhat nung nag-lockdown. Nilumot na siya. Kasi bawal mag-basketball. Tinanggal yung ring para sigurado hindi magamit para sa social distancing. So ayun nga, dahil yung lugar namin o itong Hagonoy Bulacan ay malaki yung parte ng katubigan, kaya nga yung mga kabuhayan dito sa amin kaalabok ay may mga kinalaman tungkol doon sa trabaho sa tubig, sa isda. Ayan ang kalimitan mga trabaho dito. Kaya ngayon, papakita ko lang sa inyo yung ibang mga ginagamit dito, mga sasakyan o yung mga bangka na ginagamit para sa panghahanap buhay nila. Kung ano man yung mga trabaho nila, kung driver pa sila ng bangka, tauhan pa sila sa palaisdaan, tagahakot pa sila ng mga feeds. So yun, ang topic natin ngayon. Para nang sa ganun eh, gusto ko kasi yung mga medyo may kabuluhan yung mga pinag-uusapan natin. May mga natututunan yung bawat isa sa atin para ayun, makapag-share lang, makapagbahagi ng mga ganitong bagay. So, ito yung mga bangka dito. Sakay tayo dun sa bangka. Punta tayo dun. Ayan. Tingnan nyo yung bangka ang isa na to. Malaki na yung bangka na yan. Oh. Malawak na. Kumpara pa dito sa isang bangka na to. Ayan yung taas nya. Eh, diferensya ng laki nya. Ayan. So, lipat muna tayo din sa malaking bangka. So papakita ko sa inyo ngayon mga kalabo kung gaano kalaki yung bangka na to at kung hanggang saan ko yung laki niya. So pwedeng dipahin. Salamat. Ginagawa mo. At kung makikita nyo kalabo, halos hanggang leeg ko siya. So ayan. Hanggang batok. Yan yung kalaki yung bangka na to na kinakargahan ng mga feeds, kawayan. So iba-iba yung kinakarga dyan. Hindi ko alam kung ginagamit din nila to dun sa mga isda, yun sa mga binhi o kaya paghuhuli, ganun din siguro kinakargahan nila tong mga to. Ayun yung mga Norway, mga malalaking bangka dun. Dapat kanina may sasakyan tayo, sasabayan ko, sasakay ako dun sa bangka nung pamangkin ko, kaso naiwan tayo. Wala na, naalis na sila. Ayan ang ibang trabaho nila, yung mga bangka dito. Kinakargahan niya ng mga tinapay. Ayan o, nakikita nyo yung mga nasa sako na yun, mga tinapay yun. Yung mga nasa likod, mga tagapagbuhat yun. Pagkain nyo ng mga isda, nahulog nila dun sa palaisdaan. Ayan o, konti na lang, parang lulubog na sila sa dami ng laman ng bangka nila. Ayan ang isang trabaho dito na pinagkakakitaan nila. So yun yung hanap buhay ng iba dito, tagahakot o tagabuhat ng mga pids o nung kung ano man na dadalhin dun sa kubo. Ang mga bangka na yan, yan yung mga ginagamit para transportasyon nila, para ilipat yung lahat ng mga delivery ng mga pigs, lahat ng mga delivery na pagkain ng isda o lahat ng pwede nilang dalhin sa kubo, kasi doon nila pinapakain yung mga isda. Kaya kailangan nila yung mga bangka na to, kailangan nila yung malalaki para mas mapabilis yung mga trabaho nila. Nag-uumang na sila ng mga lambat nila. Di ba alam kung nagdadaya ko sila? Maliit na kasi yung tubig, kaya mag-uumang na sila ng mga lambat. Yan yung mga nagdadaya ko. Yung makikita nyo yung mga may kawayan na nakatulos, para pag dumiit yung tubig, doon nila mahuhuli yung mga isda, kasi sa agos para mahuli dun sa lambat, tsaka paggabi na din. So iyon yung isa kagandahan dun sa trabaho nila mga kalabok, yung mga nagtatrabaho dito sa amin sa palaisdaan at yung mga nagtatrabaho dun sa pag-iilado, sa punduhan, tuloy-tuloy yung trabaho nila, kaya hindi sila masyadong namamroblema dun kasi meron silang patuloy na kikitain, hindi katulad ng mga nagtatrabaho sa opisina na talagang nahinto, pati yung mga nagtatrabaho doon sa mga mall. Ang isang masarap dito kaalabok, pagpunta dito sa may ilim sa akin, tanaw mo yung mga bundok na yun kung nakikita nyo. Susum natin para mas makita nyo mga kaalabok. Kaya masarap din tumambay dito sa may ilog na to. Ayan, bundok yan, mga taas na yan. Ayan, bundok yan. Hindi ko lang alam kung anong bundok. Kung sa Pampanga na to, sa may tayo dun sana, kaso ayun yung banda na yun, medyo malabo. Malabo yung bundok kasi maulap, na parang uulan kanina. Dito sa kabila, ayan. Nagluluwasan na yung pamilya palawas ng kubo. Linggo kasi ngayon eh, nag-uuwian yung iba dyan, mga nasa kubo. May sila ng linggo ng umaga, tapos bumabalik sila ng linggo ng hapon. Ayan. Saan kayo pupunta niyan? Luluwas na ng kubo. Uwihan na ulit. Luwasan na pala ulit. Mga trabaho kasi sa kubo, linggo lang talaga sila nakakauwi. Mga pamilya nabantay sa palaisdaan. Andyan sila kasi may susunduin na din sila. Pauwi na din sila sa Kubo. Pabalik na. Ayan. Kita niya. Nandiliit sila sa bangka. Ano? Laki ng bangka. Hindi lang ito yung malaking bangka. Ito pa yung katapat niya. Malaking bangka din. Kaya lang, mas malaki ito kaysa dyan. Malaki na yung nasa kabila. Pero ito, mas malaki pa to kaysa dun. Ay, Norway, oh. Dumadaan. Bangkang Pangarera. So, yan namang bangkang yan, kaalabok. Ginagamit yan nung iba. Pan-service dun sa mga... Yung bangka na yun sa Norway. Minsan ginagamit to nung iba, pan-service, para ihatid kagad yung kalakal dun sa punduhan. Para nang sa ganun, hindi masira yung mga kalakal nila, kasi minsan ilang araw yung inaabot ng mga Norway na yun dun sa dagat. Kung ilang araw, kaya kailangan nila yung mga gantong service, kasi para hindi mabulukan ng isda o masiraan, para mas marami pa silang mahuli bago sila umuwi. So yun yung isang dahilan nila kung saan ginagamit yung mga bangka na to. Yan, yan. So iba-iba din, depende rin kung saan nila gustong gamitin. Minsan kinakargahan din nila ng ayun yan, mga pin. Tapos minsan kinakargahan din nila ng mga tinapay o ng mga isda na pwedeng dalhin dun sa mismong punduhan. Tapos eto, so, ayan yung medyo maliliit na bangka na yan. Ayan, maliit lang yan. So yan naman, kalimitan ginagamit na service ng mga nandoon nabantay sa palaisdaan, para makapagbalik-balik sila dito sa kabayanan o sa baryo hanggang doon sa Kubo o doon sa palaisdaan. So, ayan. Yan ang aming lugar. Barangay San Roque, sa kabilang ibayo. Palaisdaan. Banda doon, karagatan na. Eto, Santa Cruz. Ulan na, kaalabok. So, ayaw ko kung makikita nyo tong rainbow. So, ayun mga kaalabok, kaya tayo nag-vlog ngayon ng ganito. Ayun, bukod nga sa informative, para may ano kayo dito sa... Teka lang. May ano kayo dito sa amin sa Hagonoy, para may... Kumbaga, alam nyo din kung ano yung klase o lugar na to. Tapos, kaya ako kasi ito ginawa. Plano kong gumawa ng mga vlogs na sinasabi ko sa inyo kung ano yung mga trabaho nila. Nagpagbuhat ng pigs, tawon sa palaisdaan, ilado, magbubukatot, o mga tauhan sa bangka. So sa susunod, plano natin na makagawa talaga na kasamahan tayo dun sa mga trabaho nila, para mapakita ko sa inyo kung ano yung mga pinagtatrabahuhan nila, ano yung mga ginagawa nila mula umaga pa lang o madaling araw pa lang pagkagising nila hanggang sa matapos yung trabaho nila. So gagawa tayo ng mga ganung vlogs para mas makita nyo yung mga trabaho na ginagawa nila. So, hanggang dito na lang muna mga kaalabok. Sana'y nag-enjoy kayo dito sa lugar namin, sa mga napakita ko sa inyo. At ayun, ingat tayo palagi. Kita-kita tayo sa susunod na vlogs mga kaalabok. Paalam. Ayan, nilumot na yung court namin. Buhat nung mag-lockdown, di na ito nagamit. Tapos lagi ng baha.